ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siana! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siana. Ano ang pumapasok sa isip mo kapag pinag-uusapan ang gym? Uy. Naku, ang dami-dami. Pero siguro I would say crop top. Uy! Oo, tumbler. Yan, salamin. Yan yung mga pumapasok sa isip ko every time naririnig ko ang word na gym. Talaga? Crop top talaga, no? Bakit? O, ikaw, Gagi Par. Ikaw ba hindi ka nagka-crop top pag Hindi gym? ako nagka-crop top sa gym dahil hindi crop top ang tawag doon. Ano ba tawag doon? Sports bra. Okay. Ay, nako. Alam na, pag pumupunta po sa gym si Konyo Bicolano, naghahanap lang talaga ng mga aesthetic. Ganun pala tawag doon, binago na. Oo, crop top. Oo. Pero ikaw ba, ilang taon ka nang nag-gym? Actually, nag-start ako mag-gym high school pa. Ay. Oo, matagal na. Matagal na. So, Oo. anong naiisip mo kapag sinabing gym? Yan. Gym, sakit. Ganyan. Bakit? Hirap. Bakit? Kasi sabi nila, no pain, no gain. Ay, oo. Diba? Totoo yan. Tsaka honesty is the best policy. Sige. Ay, nako. Mapag-uusapan lang natin ngayon mga kabisyo ang mga ganap sa loob ng gym. Oo. Diba? Kasi ikaw ba, familiar ka ba sa mga nangyayari sa loob? Oo naman. Totoo? Oo, familiar naman ako. Tapos yung mga buhat-buhat and all. Awa. Tapos yung mga kind of exercise, leg day, ganyan. Yeah. Alam ko naman. Proud of you. Oo. Ay, nako. Kaya ito kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang sunod na 2 ganap sa Gym! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga spotter ng pag-ibig. Tara na, dito ka na. Jessa, sandali! Huwag ka padalos-dalos! Ano, sure ka ba na mag-gym ka na? Ano ka ba, Robin Siana? Huwag ka nang mag-inarte. Andito na tayo. Tara na, mag-gym tayo. Tara na. O, teka. Oh. Ano ba kasing pumasok sa isip mo at bigla-bigla mo na lang gustong pumunta dito sa gym? Ganito kasi yun. Oh. Nakita ko sa post nung crush ko na na-amaze daw siya sa mga babaeng fitness enthusiast. Ha? Basta fitness na ganon. Ay, naku. At isa pa, nabalitaan ko na dito siya nag-gym. Oo. Ay, ano ba yan? Nidadamay mo pa ako sa mga ganyan-ganyan mo, Jessa? Ay, uy, OMG girl, andito siya sa gym ngayon, oh. Tama nga ako, papalapit siya. Hey! Uy, Jessa, dito ka pala nag-gym? Uy, Mar, actually, yeah. Madalas akong mag-gym dito. I'm a fitness enthusiast. Wow! Talaga ba? Ang galing mo naman. Nakakatuwa. So, what's your favorite workout? Workout? Workout. Favorite? Oo. Actually, nag-aaral pa lang ako, Mar, di ba? hindi pa ako working. Ikaw ba? Ang funny mo talaga, Jessa. Ang funny mo. O sige, mauna na ako. Kakatapos ko lang mag-gym eh. See you soon. Wait! Tapos ka na? Ay, Oo. sakto, paalis na lang. Paalis na din ako. Sabay na tayo. Ha? Parang hindi ka naman pinagpawisan, Jessa. Nag-gym hopping kasi ako. You know, as a fitness enthusiast, imbes na bar hopping, gym hopping ako. O, di ba ang galing ko? Ayan. Meron bang word na gym hopping? Wala. Wala. Ewan ko ba sa'yo? Pauso talaga to si Jessa and all. Pero going back dito sa spotter ng Yung pag-ibig, pag-ibig. masasabi ko na 30% ng mga pumupunta sa gym, gusto lang din talagang makahanap ng jojowain. At Totoo. least jojowain, hindi Oo. titikman, di ba? O yung iba, Ay, may ganun may din. mga ganyan-ganyan sa gym. Oo. Alam mo ba naranasan ko Oh. na one time, Na matikman? hindi naman.
May coach ako. Okay. Oo, nag-avail ako ng coach. Tapos, nagkagusto siya sa akin. Wow, ang ganda mo. Oo, kaso hindi ko siya gusto eh. Kasi nga, parang magka-workmate kayo. Oo, professional ako pagdating sa area na yun. Wow. Naramdaman niya siguro na hindi ko siya gusto. Pinahirapan niya ako sa mga workouts. Like mga ano na, mga 20. Pinapabigat niya. Tapos yung pahinga ko, pinapaikli niya. Ganon. Pinersonal niya ako. Well, at Oo. least hindi niya sinasabi, sige nga, buhatin mo ako. Mga ganong level. Ay, nako. Anyway, so that's number 1. Palampo naman tayo. So last but not least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga Fitspiration. Malis po muna ako, ma! Boses mo para kang baka. Ma naman eh. Oh, wala kang pasok ngayon ah. Saan ka na naman pupunta, ma? Ma, magji-gym lang po ako. Alam mo na, kailangan kong magpapawis. Galaw-galaw din pag may time. Tsaka gusto ko kasing maging batak. Kaysa sa naman droga yung binabatak ko, di ba? Hoy! Hoy, Mar! Mo. Bata ka, tigilan mo ako sa gym na yan, ha? Anong papawis? Batak-batakin kita. Babatakin. Ma, exercise. Magbubuhat lang ako sa gym para lumaki-laki naman yung chicken legs ko. Exercise baka mo. Eh, ang dami-daming gawain dito sa bahay. Ay, naku, dito ka magpapawis. Kanina pa kita pinag-iigib at maglalaba ako. Ayun, para ka nang nag-workout noon. Mag-igib ka. Ma naman eh. Ang bigat-bigat ng pinapaigib mo eh. Oh, tingnan mo na. Eh, anong kaibahan nun sa barbell na bubuhatin mo? At least yun, aesthetic. Makakapag my day pa ako. Ay, puro ka aesthetic. Pitikin kaya kita. Hindi ka lalabas. Mag-igib ka tapos maglinis ka ng kwarto mo. Ma naman eh. Ayan. Fitspiration. Legit talagang Fitspiration si nanay eh. Awa, di ba pipilitin ka talaga? Oo, pero totoo to. Awa. Bakit ka mag-gym kung hindi mo kayang mag-igib? Kaya nga, kasi Oo. nga mas aesthetic nga sa gym. Oo nga, at least kapag nag-picture siya, wow, Awa. ano siya, fitness goals. Oo. Kaya dito mo rin makikita talaga kung sino yung mga totoo yung goal sa buhay. Kung gusto ba Yan. talaga nilang maging healthy. Oo. Kasi hindi lang naman sa gym ang pagiging healthy. Diba? Pag-exercise, Totoo, diba? diba? Pwede rin sa kwarto. Yan, sa bahay nyo lang talaga. Yan. Diba? Or sige, buhat-buhatin mo yung jowa mo. Pwede yun ah. O Oo. kaya akyat baba ka sa hagdan. Yan, mag-igib ka. Oo, luhud-luhud ka. Oo, luhuran mo jowa O mo. diba? Ay, hindi, Pampatibay ng tuhod yun. Oo. Oo, luhud-luhud kayo like the barbell Ay. stuff. Oh, siya. Sige. Anyway, kombinasyon, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at kung may gusto kang ipa-shoutout na crush mo sa gym, Yan. i-shoutout natin yan. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials mga broskies at Konyo Bicolano. Siya, kabisyo, mga kasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your ragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara! Kape. Tara Kape! Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa! Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana!